What's up guys? Welcome back sa aming channel. For today's video, ipapakita namin yung setup ng aming helmet. Mag-start tayo sa akin. Meron akong KYT Vendetta with iridium blue lens. At ito naman yung action cam ko, which is Hero 4 Silver with chin mount, hang chin mount. So ayan. Next is yung intercom na gamit namin is Ejeas V6 Pro. Ayan. So ngayon, sasabihin namin sa inyo kung paano namin nare-record yung conversation namin sa intercom. Ayan. So, eto. Meron tayong external mic. Yan, na nakalagay sa earpiece nung intercom. So, yung mare-record nyo dyan is i-feed niya dito sa ating Hero 4. Ayan yun. Ayan. So, next is ipapakita rin namin sa inyo yung setup ni John. Ayan. Ito yung kay John. So, naka AGB Mesano 2015 siya. Meron din siyang iridium blue lens. And ito naman yung setup niya sa action cam. Siya ay naka Hero 5 block with cheek to chin mount. Ayan. Ito naman yung intercom niya. So, pareho nung sa akin. Ejeas V6 Pro. Ayan. So, paano namin nare-record yung usapan namin sa intercom or conversation namin sa intercom gamit ang Hero 5. And same perspective nung helmet ko. Gumagamit kami ng mic. Ito yan. So, yan. Same perspective. Nilalagay din namin siya dun sa earpiece. Pero, ito ay nakakonect naman sa phone namin. Tapos, dun na lang i-record yung voice. And then, isi-sync na lang namin siya sa video afterwards. Yan. So, now, pag di niya ako kasama at hindi siya gumagamit ng intercom, ito ang gamit niya. Wind Slayer. Yan. Ilalagay niya lang yan dito. And tutulungan nito yung camera na i-cancel out yung wind noise. Yan. So, yan yung setup namin. Ayun guys, sana may nakuha kayong idea sa setup namin kung paano nyo i-record yung conversation nyo sa intercom. And ngayon, papakita namin sa inyo yung sample ng video. So, watch this. Ang dami yun, nasa kaliwang mo to. May box. Yan. Yan. Rolling ka na ba? Rolling ka na. Rolling na ako. Super rolling. Kailan pa? Hindi ka narinig ko. Sayang bata nakalaboy. Alaboy na naman. Nakalaboy ang bata. Added XP. Ano problema mo sa akin, kuya? Go. Let's go. Wait lang, may nagbabay. Tara. Go. Baka mapunta ka sa pagitan ah. Oo. Hanap ko nga yung pagitan. Malamig. Bebe, mag-withdraw tayo. Ha? Mag-withdraw. Okay. Saan? Doon ba meron? Kahit na malapit na lang dito. Yung China Bank dyan, gusto mo? Saan ba yun? Tatawid pa, di ba? Oo. Sabagay, tatawid naman lahat.
Teka, wag ka lumabas, may tricycle. Oh, malapit na yun dyan. Paglagpas ng ano. Teka, tabi. Gulo ng tricycle, kala ko tatabi. Oo nga eh. Tabi ka na. Ha? Ito na lang. Sige.